guys! Welcome back to another video vlog here sa Mitch and Wonderland. At nandito na naman po ako ngayon sa aking kusina. Ang aking video po ito ay about sa paggawa ng very easy and very quick at napaka-simple lang yung mga ingredients na ay ang avocado with orange salad. So, you can have this in breakfast or even in afternoon like merienda or of course also in a dinner. So, very light and of course it's very healthy na salad. So, I'm gonna show you yung mga ingredients ko guys. Kagaya ng avocado, orange, lemon, salt, pepper, and then scallion. So, that's it guys. And also the olive oil. So, I will show you what's my... So, guys, ipapakita ko ang aking mga ingredients ko. Prepared ko na siya. And, ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ingredients na sinasabi ko. So, it is... So, kagaya ng scallion, salt, pepper, olive oil, yung lemon juice, ayan, ito yung lemon, pinrest ko na siya. At the same time, yung orange at saka yung avocado. So, mag-start na akong mag-cut ng aking mga ingredients.